Ha? Oo. Ginawa. Hiniram. Huli, Big! Big, huli! Ay, Huli! huli yan. Tingnan mo. Kan. Huli yan. Nakutipan mo yung Sabay na? Tapos, bangus lang. Sinelas? Hindi, sumabit din sa'yo. Sumabit din sa'yo. Dogs. Sumabit din. Kumabit na. Sako yan, sako! Sako yan, sako! Ano ka nasisira, ulo? Ay, wala. Bumuhol. Ayan, sige. Okay na. Huli! Iluwa mo siya. Sako! Sako! Sako naman to. Simig. Sako! Ay, huwag mo muna Doug, huwag mo muna i-release ng mahaba ha. Kasi may huli sila. Lalaban yan, Big. Oo, lalaban. Kitang. Masarap na isda yan. Hindi! Gasako! Hindi! Gasako! Putang ina mo! Ang ingay mo! Hayop ka! Hindi ako sa kabila kayo. Siniyayay. Saan? Aba. Kabilang isla? Nasa kabila You know, paksiw. Tapos to. Prito. Medyo masarap na lang ito. Banayad. Sana all.